At mahal, ako'y nagbabalik. Ito pa rin si Kim Chino para bigyang katotohanan ang importansya ng salitang kontento sa relasyon. And anyway, balik chinitok sa tayo usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko mahal, ibibigay ko ang 3 paraan para makontento ka sa relasyon. At talaga nga namang tumagal yung mga relasyon mo sa buhay. Oo. O ito, recap na tayo mahal ha. Sabi ko kanina una, para makontento ka sa relasyon, dapat tigilan ang comparison. Walang perfect na relasyon, walang perfect na jowa, kaya wag mong ikumpara sa iba yung jowa mo at relasyon mo. Kakanood mo ng TikTok, kakanood mo ng reels sa social media, nagkukumpara ka. Ayusin mo yung expectations mo. Kumbaga, love is not a fantasy. It's a commitment. So, hindi yan yung K-drama na pinapanood mo, yung leading actor. Hindi yun yung jowa mo. Umayos-ayos ka, ha? Tsaka mahal, alam mo, totoo yung sinasabi nila na comparison is the killer of joy. So kung ano yung meron ka, kung ano yung ginagawa ng jowa mo, i-appreciate mo kasi efforts niya pa rin yan, okay? At ang pangalawa naman sabi ko kanina mahal, para makontento sa relasyon, dapat alalahanin kung bakit mo siya pinili. Ito yung sinasabi natin mahal, na balikan mo kung bakit ka nahulog para maalala mo kung bakit dapat kang manatili. Oh, ang ganda nun Imaginein mo at i-throwback mo ba, 'di ba? I-throwback mo kung bakit mo siya sinagot, bakit mo niligawan, at ilan din sa mga rason kung bakit siguro, no? Kung bakit siya ang pinili mo, kasi siya lang yung nakakatagal sa pangit mo ugali. Yung mga ganong bagay, kasi minsan nasa sayo na, nandyan na sa tabi mo, nakuha mo na yung mga pinagdarasal mo, yung dati mong hinihiling pero hindi ka naman nakukontento at hindi mo kayang alagaan. Diba? Kaya mahalaga makontento sa relasyon. At ang pangatlo at panghuli, para makontento sa relasyon, dapat alamin mo yung self-worth mo. Kung buo ka bilang tao, hindi mo hahanapin sa partner mo yung pagkukulang mo. 'Di ba? At hindi ka magiging toxic. Hindi ka magiging toxic partner. To the point na yung kakulangan mo, say for example, yung frustration mo sa bagay, gusto mong bilhin to, tapos nire-require mo yung partner mo bilhin bilang regalo sa'yo. That's toxicity kasi hindi mo naman alam yung resources na kailangan niya para lang pasayahin yung pagkukulang mo sa buhay. Iwasan talaga yung pagiging toxic na partner, no? At dapat mahalin mo muna yung sarili mo, alamin mo yung worth mo para at least ma-appreciate mo kung ano yung kayang ibigay ng jowa mo sa iyo. 'Di ba? Kaya mahalaga talaga ang self-love. Doon nagsisimula ang contentment. Doon nagsisimula ang pagiging grateful sa kung ano yung binibigay ng partner mo sa iyo. At ang mahalaga diyan, no, mahalaga sa pagiging kontento sa relasyon ay ang patutunguhan nyo. Patutunguhan nyo kapag meron na kayong growth, 'di ba? At kapag meron ng contentment kayong dalawa, definitely less conflict sa relasyon at talaga nga namang road to forever na. Wow! Diba? Yung mapapasabi ka na ikaw lang sapat na, sayong-sayo lang to. Huy! Sana all. Pero naway nakatulong ang chinitox natin, no mahal? Kasi yan ang problema ngayon sa mga tao, ang hirap ng makontento. Pero wag ka mag-alala, si Kim Chino kontento sa'yo. Anyway, mahal, maraming salamat sa pakikinig sa Chinitok. Susunod na po sa akin sina Rakitera at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Kaya mahal, manatili nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.